up mga bros? Welcome back sa akin channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, gagawa tayo ng panibagong recipe. At dahil nabot na natin ng 6,000 subscribers, gagawa tayo ng Dalgona Vanilla Strawberry. Ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe at sumusuporta sa akin, nag-review. Ayan, maraming salamat po. Yan, without further ado, let's do this. Ang unang step natin gagawin ay kukuha lang tayo ng 2 or 3 kutsara ng vanilla ice cream. So, ang gamit ko is Selecta Super Thick Ice Cream na vanilla flavor. Yan. So, ito. Buksan lang natin to. Ayan. So, bawas na siya kasi kinain namin siya kagabi. So, kuha lang tayo ng 2 kutsara siguro para sa akin. So, ilagay lang natin ito sa mixing bowl. Wow, mixing bowl, no? Ayan. Oops. Ayan. Dito ngayon naman, lalagay lang natin or i-mix lang natin yung 2 kutsarang tang strawberry juice drink. So, halo lang natin. Ayan. So, kung wala kayong vanilla ice cream, pwede naman yung all-purpose cream. Pwede natin pag-substitute yun. So, yan, makikita nyo yung kulay. Napakaganda. Umuin ko nga. Bango. Alam niyo yung Monami na candy. Ganun yung amoy niya. So, mix lang natin. So, madali lang to. 3 ingredients lang ang kailangan. So, mix lang natin siya ng maayos hanggang maghalo ang juice powder at ang vanilla ice cream. Ganda ng kulay, oh. Adjust lang natin yung yan. Bango. Ayan, na-mix na natin ng maayos. So, makikita naman natin ang consistency, di ba? Napakaayos. Napaka-thick. After natin ma-mix, itabi lang na muna natin. At kunin natin ang ating baso na gustong gamitin. Ayan, lagyan lang natin ng 2 ice cube or sa yelo para chill na chill tayo, di ba? Tapos, lagyan na natin yung ating milk. Ang ginamit ko lang milk dito ay Bear Brand Swak Pack. Ayan. So, hinalo ko na siya dito sa bottle na to para magandang tignan. Ayan. Kalahati lang. Lagyan na natin yung ating vanilla strawberry mixture. Ayan. Goodness. Ganda ng itsura. Ito na yung ating finished product. Ayan. So, taste test tayo. Ganda, oh. Parang dugo. Papakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan.
Ganitong itsura niya mga bros. Ayan. Tikman na natin mga bros. Cheers tayo para sa ating 6,000 subscribers. Ayan, samahan niyo ako. Lasang ano, Monami candy. Ganun yung lasa niya. So, aloy-aloy na natin. Okay, got that. Para siyang Monami shake. Ngayon. So, kasi ako hilig ko talaga yung strawberry flavor, lalo na sa mga cafe, sa mga shakes, sa mga prof. Yan. Prof. Yan mga bros, sana nagustuhan nyo tong video na to. And I hope mag-subscribe kayo sa channel ko. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Inulit ko na naman. And see you in my next vlog. Bye!